Bali ano, papunta na kami ng Palabas. Ituturo ko lang kung saan na ako pipila. palabas. Or pag ano, para pag ito, daanin na rin, tandaan mo. Kapag nag-expired yun, sali kami agi, kanto. Ano? Dito siya dadaan? Sali ko award. May sali ko pila. Punta ron. Tapos babalik ka sali. Dito ako dadaan. Sadto ka bang balik sali kami agi. At papunta na kami ng ano, Quiapo. Ako na rin ka di-order ha. Ako na. Ubusan na nga natin ito eh. Mamaya. O dito na po yung ano, na tapos na yung pagkuha sa akin ng dugo. Bali isang vlog na lang yung tito ko sa Pizza Gis para matapos na. Ubusan na. Yan po at ano, nakalabas na kami ng PGH. Bali pupunta na kami ng Quiapo. Yan po at nakakain na kami. Yun, papasok na kami ng PGH. At dito na ako sa loob ng ano, PGH. Hindi ko lang alam kung makapagbalik ako, nakukuha na ako ng dugo. Yan po, tapos na ako ano, tapos na pa akong mag-donate ng dugo. Ito na siya. Balik papahinga lang ako. At dapat pala bumunan tayong tubig. Okay. Dai. May tubig? Wala. Sabi ko ng kami. Kailangan ng tubig eh. No. Pagkakuha ng dugo, kailangan mo ng tubig. Ano pa mo ng tubig? Di pa ako pwedeng mag-on. Mag-agi-agi. Oo. Lalabas ako. Labas ka na muna. Diyan sa pinuntahan natin. Ha? Yun o. Lalasan na ako. Yun muna ako ng tubig. Iwan ko na diba? Sige na. Nabibili ang asawa ko ng tubig. Ano sabi ng sekretary sa Dahil pa lang ano, pag tanghali pala dami natutulog dito. Yung mga bantay pag gabi na bawal matulog sa loob. Dito pala sila natutulog pag ano, pag umaga, tanghali, dami. Hindi sila natutulog. Mila Beltran, Oscar, Felisa, Shehra, Reyes, Ruel Mendoza. And for the intentions of Jalen, Denise, and Chloe. Let us now acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. You were sent to heal a contrite of heart. Lord have mercy. Lord have mercy. Bali ano, papunta na kami ng Palabas. Ituturo ko lang kung saan na ako pipila. palabas. Or pag ano, para pag ito, daanin na rin, tandaan mo. Kapag nag-expired yun, sali kami agi, kanto. Ano? Dito siya dadaan? Sali ko award. May sali ko pila. Punta ron. Tapos babalik ka sali. Dito ako dadaan. Sadto ka bang balik sali kami agi. At papunta na kami ng ano, Quiapo. Ako na rin ka di-order ha. Ako na. Ubusan na nga natin ito eh. Mamaya. O dito na po yung ano, na tapos na yung pagkuha sa akin ng dugo. Bali isang vlog na lang yung tito ko sa Pizza Gis para matapos na. Ubusan na nga natin ito. Mamaya, busog na ako. Mamaya. May ako na. Ayo. Nahihina nga ako. Oo. Yan tama yung ano. Tama yung desisyon ko na hindi ako magpabunot ng ngipin. Kasi bawal talaga pala. Bawal na bawal. Nakalagay doon. Sadik, madaling araw sadik. Dito ka na, madaling araw. Sadik, hanap ka ng pila. Alam niyo po, kasi ang masarap yan po.
pwede. Yan po at ano, nakalabas na kami ng PGH, bali pupunta na kami ng Yapo. Hindi ko alam. Grabe traffic. Nakasakay na kami ng jeep. Dito na kami sa jeep. Papunta na kami ng Quiapo. Lunita Park. Yan nga. Lunita Park. Oo. Yan kami lagi noon. Noong dito pa kami nakatira sa ano, Santa Mesa. Grabe traffic. At dito na kami sa ano, Quiapo. Yung simbahan. Napunta sa ano? Hanapin natin si Nining B. Shoutout sa mga kabataan dyan. Maano ulam?
Yan yung ano, Mi? Yung anti-radiation dito. Ano tayo ng salamin? Dito na kami sa palabas ng ano, Quiapo Church. Kasama ko lang dyan sa unahan. Bahalik? Bahalik, wala na. Ilang po siya ha. tayo lahat at pakinggan ang salita ng Diyos.
upang mapaglaban ninyo ang mga pakanan ng diablo. Sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, at sa mga nakapamahala ng kalihimang umiiral sa sanlibutan ito. Ang mga espiritual na kasamaan sa impakawin. Kaya isuot ninyo ang kasuotang pantigman mula sa Diyos. Sa gayon, makalalaban kayo kapag dumating ang masamang araw na suwalanay ang kaaway, upang pagkatapos ng labanan ay matatapay kayo nakatayo. Kaya maging handa kayo, ibigay sa inyong baywang ang sinturon ng katotohanan at suot sa dibdib ang maluti ng katuwiran. Isuot ninyo ang sandalyas ng pagiging handa sa pangangaral ng magandang balita ng kapayapaan. Lagi ninyong gawing pananda ang pananampalataya na siyang papatay sa lahat ng nagtitiyak na palso ng diablo. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tawa ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Ay, Diyos. paalis pala. Ano? Ayun, pero Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Hindi nila Iba na. malilimot ng dakilang gawa ng Diyos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Kaya ngayon ay makinig sa turo mo, mga anak niya ay nagpalit ko. Noon ninanalit ang sanggalang nila ng Diyos, ang kataas-taas ng Diyos ng kanilang manunubos. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Kaya sila ay pinuri ng pangkuring hindi kapal, pagkat ito'y pagpapalit palang kayo matatawa. Sa kanilang mga puso naglalahari at ang sinan, hindi sila nagtatapag sa ginawa nilang ipana. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Ngayon naman palibhasa ay Diyos siyang mapagin. Ang masamang gawa nila ay pinatawag niyang takin. Dahilan sa pag-ibig niya ay hindi sila mapasakit. Kung siya may nagagaling, ito'y kanyang pinipigil. Hindi nila malilimot ang dakilang gawa ng Diyos. Magsitayan na po ang lahat. Ang iyong anak, ang ating pong Jesus Nazareno. Ang damit na ito ay tanda ng iyong dignidad bilang aming hari at Panginoon. Ang kulay nito ay paalaala na kanyang dakilang pag-ibig sa amin. Nang inialay niya